Hey guys, so magpiprepare ako ngayon ng hapunan namin. So nawalan kami ng kuryente, nag-blackout bigla. Tapos yun, galit na yung yung kapoy. Yan, danggit. Pipirituhin natin yan. At itong puset na kulay puti, kakagawin na calamares, ganisa, at itong isda na to iihawin natin yan guys. Let's eat mga wadlang people! Fried daing. Tayo na tay! Ay, pusarin ko anay. Magtungok pagsuka. Yan ito nga ang kadaon. Igopo na lang doon ng suka na eh. Wala kaming ilaw guys kasi na sunog bang kung teka-susog? Suga sa ayan. Tay! What? Outdoor? Kalibre guys. Ang katignaw man. Tignaw. Ya din, kami kasi na may isang nabili. Na, sa Siargao po tayo gabi ka para sili. Mahal pa sila mag-plate, mamalit. Ang mahal man gapon. Ganisa. Man, nasunog man. Dilip sa pagsunog. Ani rakyat delikado aslon. Ay, kahangin din. Ang gilid. Ito na. Kaya sa bawat. Wahon ka doon, grabe sa palang pinanglang ko. Naman din dali ng buso ng bibig ko. Iya. Oh, mag-itlog. Nawalan ba? Yo. Ay, kaya ito isda na eh. Dito sa pala. Oyem ka ng oyem ikaw. Baka kalibre mo. Ano lang pagod? Libre, kasi ka nang bibig lang, pinanong ko. Dito kami nang tayo. Ay, ka! Bayo. Di ba si Elmer? Dali, Albe. Ay, ay! Dito sa Elmer. Oh, Dito sa Elmer. oh. Wala ba tayo kuminaw?
suko, ano yung hubas naman.